Hello mga kanguso, andito tayo ngayon sa along the highway ng Maria Aurora. Ayan po si Aling Telly, namamakyaw ng pako at uubusin niya na yata yung tinutulungan niya ng magtali yung mga nagtitinda ng pako dito. Anong lugar to? Maria ba to? Aurora? Barangay San Jose, Maria Aurora, province ng Aurora. Ayan, napakaganda. Sariwang-sariwa yung pako. Talaga na fresh from the east. Ayan. Di ba east to? Fresh na fresh, Ayan, kasing fresh ni Aling Telly. Fresh ka pa ba? Ayan, So, natuwa po si Aling Telly at gusto niya nang pakyawin yung mga bandito pako dito along the highway. Yan po ang mga paninda nila. Mayroong Indian Mingo, mayroong saba na saging, at mayroon pa dito kakaiba yung pulang saging. Yan po paninda, mga lakatan. Ayun, lakatan. Mayroong latundan. Mayroong itlog na pula. Ay, panghalo sa pako pala. Masarap to pag hinalo sa pako yung itlog na pula. With matching kamatis. May suka. Ano pong suka to? Tuba, sa niyog. Ito po yung original na suka. Original to. Walang chemical. Talagang purong-puro. Magkano naman po yung isang ganito? 50. Masarap lang mag-arte ang mga Ilocano dito sa Baler Ilocano, si Kamot. So, ito pa yung purong labuyo talaga, native na labuyo. Galing sa kabundukan ng Maria Aurora. Napakasarap. Ito parang porsyonada ko to. Bakit? Alaman natin may isa bakit 50 ka mga sila nalulum muna yun pinaka-artom na. Ayan. So ayan po si Aling Telly at busy nagtutulong na sa pagtali kasi Rizal, Nueva City. Tiga Rizal po. Ilocano, Tagalog. Laok-laok. Ayan po. Sa Sangitan po kami namimili. Sangitan, alam niyo yan, sa Kabanatuan. Yung magsakan ng mga gulay doon. Sa Kabanatuan. Ayan, hindi sanay yan ayos magtali ayan. Ayan, nagyayabang na po si Aling Telly. Mas magaling na daw siya doon sa mga sanay na dito mag-prepare ng pako. Siyempre matrabaho talaga, lahat ng bagay matrabaho. Masarap nga. May crispy na ganito, meron din ganataan, meron din sigaw. May. Lalagyan ng chicharon. Ay, siya. Crispy na ganito. Okay. So, ayan na po. Talaga namang willing-willing si Aling Telly sa pagpe-prepare, pagtatali ng pako. Sa sunod, ikaw na mag-ani doon sa bundok, yan po. So, naka-experience siya. Another... Tingnan natin doon sa falls, ang laking pako. Hindi naman pako na nakakain yun. Ang laki talaga. Siguro, maganda nito. Magtalim na lang tayo ng pako doon, no?
Hindi naman to tinatanim, wild to eh. So wild. Oo. Mhm. Oh. Ayan po. Yan. Gising-gisi si... Oo. Yung tali ni Aling Tili, parang sinabunutan ng pusa. hindi siya marunong mag-ayos. So, be proud kasi first time, kahit pa paano, marunong magtali. Talagang hindi ako nagkamali sa pagpili sa'yo. Kasi talagang... Oo. So, dumidilim na naman yung Kakaiba niya to. kalangitan, mga kanguso. Mukhang babagsak na naman yung ulan. Pero naman sa kami malahon. Mamaling isipin ko na lang. Ay, wag na raw pag ganyan. Sige, basta galot-galutan nyo na. Pwede na yan. Hindi na ako yan. Ang gaganda ng pako. Talaga oh. Fresh na fresh siya. Mga kanguso. Mga marites. Andito na yung inaabangan yung pako. At mamaya, kunting saglit na lang. At nandyan na kami. At andito na yung mga order nyo. Yung mga hinihintay nyo. Sariwang pako. Galing dito sa Maria, San Jose, Barangay San Jose, Aurora, Maria, bayan ng Maria, province ng Aurora province. Yan to, mga kamaritis, mga nanguso. Oh. Talaga naman, sariwang-sariwa. So, live, mga nanguso, si Aling Kaylee, tumutulong sa pagpe-prepare. Yan. Sige, palutin na siya. Tapos na. Ayan. Napakabango. Sabi nga, paamoy nga. Kung talagang... Amoy mo. Kaamoy ko. Puro to, purong suka.